at huwag kayong makipagtalo sa angkan ng kasulatan o mga Hudyo at Kristiyano. Maliban lamang sa mabuting paraan, may magandang pananalita at mabuting asal na nag-aanyaya sa kanila sa pagsampalataya sa kaisahan ni Allah at sa kanyang mga talata. Tangin na lamang sa mga tao sa lipon nila na gumagawa ng kamalian. Inyong sabihin sa kanila, kami ay sumasampalataya sa kapahayagan na ipinarating sa amin at sa kapahayagan na ipinadala sa inyo ang aming ang aming Diyos at inyong Diyos ay isa. Alalaong baga si Allah. At kami ay sa kanya lamang tumatalima bilang mga Muslim. Kahit aming ipinanawag ang aklat, ang Quran, sa o Muhammad, at sila na pinagpahayagan namin ng kasulatan, ang tura, mga batas at ibanghilyo noong panahong nauna, ay nanalig dito sa Quran at kayo din kabilang sa kanila ng mga paganong Arabo ang naniniwala rito at walang nagtatakwil sa aming ayat o mga tanda, aral, kapahayagan o katibayan maliban lamang sa mga walang pananampalataya. At ikaw o Muhammad ay hindi pa nakabasa ng aklat na nauna pa rito sa Quran. Gayon din naman, ikaw ay hindi rin sumulat ng anumang aklat sa inyong kanang kamay. Sa gayong pangyayari, katotohanan, ang mga tagasunod ng kasinungalingan ay nag-aalilangan sa Quran. Datapat ito ang Quran ay naglalaman ng maliwanag na talata o katibayan na nakatimo sa loob ng dibdib niya ang mga nagbigyan ng karunungan, ang mga nananampalataya na kanilang naisaulo, ang Quran. At wala ng iba pa maliban sa Zolimun, mga mapagsamba sa Diyos Diyosan, pagano, mapaggawa ng kamalian, ang nagtatakwil sa aming mga ayat o talata ng Quran. At sila ay nagsasabi, bakit kaya ang mga tanda na katulad ng ibinigay sa mga sugo ay hindi ipinanawag sa kanya mula sa kanyang Panginoon, ipagbadya. Katotohanan ang mga tanda ay nasa kay Allah lamang at ako ay isa lamang hayag na tagapagbabala. Hindi baga sapat para sa kanila na aming ipinanawag sa ang aklat, ang Quran na dinadalit sa harapan nila. Katotohanan, ang aklat na ito ay ang habag at paalaala o mga tagubilin sa mga tao na sumasampalataya. Ipagbadya mo sa kanila o Muhammad, sapat na si Allah bilang isang saksi sa pagitan natin. Talastas niya kung ano ang nasa kalangitan at kalupaan at sila na nananalig sa mga huwad na Diyos bukod pa kay Allah at nagtakwil kay Allah sila ang mga talunan. At kanilang itinatanong sa iyo na madali ng kaparusahan sa kanila. At kung hindi lamang sa natatakdaang panahon ang kaparusahan, ay walang pagsala na dumatal sa kanila at katotohanan ito ay daratal sa kanila nang walang kaabog-abog at sa panahong hindi nila napag-aakala. At kanilang itinatanong sa iyo na madaliin ang kaparusahan, datapot walang pagsala. Ang impyerno ay lulukob sa mga nagtatakwil ng pananampalataya. Sa araw ng kaparusahan, ang apoy ng impyerno ay lulukob sa ibabaw nila at sa ilalim ng kanilang mga paa at sa kanila ay pagbabadya. Lasapin ninyo ang inyong mga gawa. O aking maalipin na nananampalataya, katotohan ang malawak ang aking kalupaan, kaya't ako lamang ang inyong sambahin. Ang bawat nilikha na may buhay ay makakalasap ng kamatayan at pagkatapos kayong lahat ay muling ibabalik sa akin at ang mga sumasampalataya sa kaisahan ni Allah at gumagawa ng kabutihan, katiyakan sa kanila ay tatakda namin mula sa paraiso ang nakaangat o nakataas na mga silid o lagusan na sa ibaba nito ay may mga ilog na nagsisidaloy. Dito sila ay maninirahan magpakailanman. Tunay na mainam ang gantimpala ng mga matutuwid na nagsisigawa ng kabutihan. Sila ang mga naging matimtiman sa pagtityaga at nagtitiwala lamang sa kanilang Panginoon at gano'ng karami sa mga gumagalaw o nabubuhay na nilikha ang nagdadala sa kanilang sarili ng ikabubuhay. Siya Allah ang nagkakaloob nito sa kanila at sa inyo at Siya ang lubos na nakakarinig at ganap na maalam. At kung sila inyong tatanungin kung sino ang lumikha ng mga kalangitan at kalupaan at namamahala sa pagpapainog ng araw at buwan. Katiyakang sila ay magsasabi, Si Allah, kung gayon, paano sila napaligaw sa katotohanan sa pagiging mapagsamba sa mga Diyos-Diyosan at kawalan ng pananampalataya? Si Allah ang nagpapaabot o naghahayo ng mga panustos na kabuhayan sa sinumang kanyang maibigan sa kanyang maalipin at nagpapakipot o nagpapaliit nito sa sinumang kanyang maibigan. Katotohanan ang nababatid ni Allah ang lahat ng bagay. At katotohanan kung sila ay yung tatanungin kung sino ang nagpapamalisbis ng tubig o ulan mula sa alapap at sa pamagitan nito, kanyang binubuhay ang kalupaan pagkatapos ng pagiging tuyo o tigang nito. Katiyakang sila ay magsasabi, Si Allah, ipagbadya ang lahat ng pagpupuri ay kay Allah tatapot ang karamihan sa kanila ay hindi nakakaunawa. At ang makamundong buhay na ito ay wala nang iba maliban sa paglilibang at pagsasaya at katotohanan ang buhay sa kabilang buhay. Ang tunay na buhay, alalaong baga, ang walang hanggang buhay na hindi magmamaliw kung kanila lamang nalalaman. At kung sila ay nakasakay sa barko, sila ay naniniklohod kay Allah na sila ay matapat sa pananalig at pag-asa datapot kung sila ay may sadsad -sad na niya ng ligtas sa tuyong lupa pagmasdan kapag kara sila ay nag-aakibat ng iba pang Diyos sa kanya upang kanilang may tatwa ang anumang biyaya na aming ipinagkaloob sa kanila at sila ay nagpapakasaya sa kanilang sarili sa paglilibang datapot hindi magtatagal ito ay kanilang mapag-aalaman hindi ba nila na mamalas na ginawa namin ang maka na isang ligtas na santuario habang ang mga tao ay inilalayo, alalaong baga, pinapatay o ginagawang bihag sa buong palibot nila. Kung gayon, sila baga ay naniniwala sa mga huwad na Diyos, buktot, bukod pa kay Allah at nagtatakwil walang damdamin ng pasasalamat sa mga biyaya ni Allah. At sino pa kaya ang higit na gumagawa ng kamalian maliban sa kanya na kumakata ng mga kasinungalingan tungkol kay Allah o nagtatakwil sa katotohanan. Ang pagkapropeta ni Muhammad, ang pananampalataya sa kaisahan ni Allah at ang Quran nang ito ay sumapit sa kanya. Hindi baga sa loob ng impyerno ang isang sapat na tirahan para sa mga hindi nananampalataya at sila na nagpupunyagi o nakikibaka sa aming kapakanan. Katiyakan sila ay gagabayan namin tungo sa aming landas sapagkat katotohanan si Allah ay kasama o kakampi ng mga gumagawa ng kabutihan at katwiran. Surat Ar-Rum Sa ni Allah ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Alif Lam Mim Ang mga Romano ay nalupig sa malalapit na lupain sa Syria, Iraq, Jordan at Palestina, datapot sila matapos ang pagkatalo ay makakabawi. Sa loob ng ilang taon mula sa tatlo hanggang siyam na taon, kaya Allah ang pag-aangkin ng pag-utos, alalaong baga, ang pagtatakda, bago, at matapos ang gayong mga pangyayari. At sa araw na yaon, ang mga sumasampalataya ay magagalak sa tagumpay na ginawad ni Allah sa mga Romano laban sa mga Persiano. Sa pamagitan ng tulong ni Allah, siya ang nagkakaloob ng tagumpay sa sinumang kanyang maibigan at siya ang sukdol sa kapangyarihan, ang pinakamaawain. Ito ang pangako ni Allah. Si Allah ay hindi kailanman sumisira sa kanyang pangako. Datapot ang karamihan sa mga tao ay hindi nakakaunawa. Batid lamang nila ang panglabas na anyo ng buhay sa mundong ito. Alala ang baga, katulad ng kanilang ikabubuhay, pagtatanim at pag aani datapot kong tungkol sa kabilang buhay, sila ay nagpapabaya. Hindi baga sila matiim na nagmumuni-muni tungkol sa kanilang sarili kung paano sila nilikha ni Allah mula sa wala at gayon din na sila ay kanyang ibabangong muli sa pagkabuhay, hindi nilikha ni Allah ang kalangitan at kalupaan. At lahat ng nasa pagitan nito, maliban lamang sa katotohanan at sa natatakdang araw. At katotohanan, ang karamihan sa mga tao ay nagtatatwa sa pakikipagtipan nila sa kanilang Panginoon sa araw ng muling pagkabuhay. Hindi baga sila naglalakbay sa kalupaan at napagmamalas ang kinasapitan ng mga nangauna sa kanila. Sila ay higit na malakas sa kanila sa kapangyarihan at kanilang sinuyod o binungkal ang lupa at kanilang itinayo rito ang maraming pamahayan Nang higit na marami sa tayo nila ang mga paganong tagamakha at dumatal sa kanila ang kanilang mga sugo na may maliliwanag na katibayan at si Allah ay hindi kailanman nagtulak sa kanila sa kamalian. Datapot sila ang nagbibigay kamalian sa kanilang sarili. Kaya't ang naging wakas niya ang mga gumawa ng kabuktutan ay ang pinakamasamang kinasapitan sapagkat itinakwil nila ang ayat o mga tanda, kapahayagan, aral, katibayan, o mga sugo ni Allah at nakahiratihan nila na sila. Si Allah lamang ang tanging na nagpasimula ng paglikha at kanyang uulitin ito at kayo ay kanya ay muling magbabalik. At sa araw na ang huling oras ay malalantad ang mujrimon o mga kriminal, tampalasan, walang pananampalataya, mapagsamba sa mga Diyos-Diyosan, buktot o buhong ay mapapasakalagayan sa kalagayan ng kawalan ng pag-asa. At walang sinuman o anuman mula sa lipon ng kanilang sinasapantahang. Mga katambal, ang kanilang magiging tagapamagitan, alalaong baga, mga Diyos-Diyosan na ginawa nilang kahati sa pagsamba kay Allah at sila rin ay magtatakwil sa mga Diyos-Diyosan na kanilang itinatambal kay Allah. At sa araw na ang huling oras, ay daratal sa araw na yaon ang lahat ng mga tao ay pagbubukod-bukurin. Alalaong baga, ang mga sumasampalataya ay ihiwalay sa mga hindi sumasampalataya. At sila na nagsisampalataya sa kaisahan ni Allah at nagsisagawa ng mga kabutihan, sila ay mapapasakalagayan ng buhay sa halamanan ng paraiso na nagagalak. At sila na nagtakwil sa pananampalataya at nagpasinungaling sa aming ayat o mga tanda, katibayan, kapahayagan, aral o mga sugo. At sa muling pagkabuhay sa kabilang buhay, sila ang dadalhin sa kaparusahan ng impyerno. Kahit loalhatiin si Allah o mga sumasampalataya. Kung kayo ay sumapit na ng dilim, alalaang baga, ang pag-alay ng sala o takdang pagdarasal sa araw ng maghrib o takip silim. At kung kayo ay sumapit na sa umaga, alalaong baga ang pag-alay ng salah sa oras ng Fajr o pagbubukang liwayway. Tunay nga, sa kanya ang lahat ng mga pagbupuri at pasasalamat sa kalangitan at kalupaan, at kapuri-puri siya sa gabi, alalaong baga, ang pag-alay ng sala o takdang panalangin sa oras ng Isha o gabi. At kung kayo ay sumapit na ng lagbas, sa katanghalian, alalaong baga, ang pag-alay ng sala o takdang panalangin sa oras ng Duhur o tanghali, siya si Allah ang nagdadala o naglalabas sa nabubuhay mula sa patay at siya ang nagdadala o naglalabas sa patay mula sa nabubuhay at siya ang nagpapanumbalik sa pagkabuhay sa kalupaan mula sa kamatayan o pagkatigang at sa makatuwid sa gayon ding paraan kayo ay muling ibabangon mula sa mga patay at kabilang sa kanyang matanda na kayo ay nilikha niya mula sa alabok at pagkaraan kayo ay naging mga tao na nagsisipangalat. At kabilang sa kanyang mga tanda, niya para sa inyo ang inyong mga kabiyak o asawa mula sa inyong sarili upang inyong madama ang katahimikan sa kanila. At inilagay niya sa inyong puso ang pag-ibig at awa sa isa't isa. Katotohanang naririto ang mga tanda sa mga tao na may matiim na pagmumuni-muni. At kabilang sa kanyang mga tanda, ay ang pagkalikha ng kalangitan at kalupaan at ang pagkakaiba-iba ng inyong mawika at kulay. Katotohanan ang naririto ang mga tanda sa mga tao na may karunungan sa katotohanan. At kabilang sa kanyang mga tanda ay ang inyong pagtulog sa gabi at ang inyong paghahanap ng kanyang mga biyaya sa araw. Katotohanan ang naririto ang mga tanda sa mga tao na nakikinig sa mga tagubilin ni Allah. At kabilang sa kanyang mga tanda ay ang pagpapamalas niya sa inyo ng kidlat ng may pagkatakot at pag-asa at pinamamalisbis niya ang tubig o ulan mula sa alapap at sa pamamagitan nito ito ay nagbibigay ng buhay sa kalupaan matapos na maging tigang katotohanang naririto ang matanda sa mga tao na may pangunawa. at kabilang sa kanyang matanda ay ang pananatili ng kinalalagyan ng kalangitan at kalupaan sa kanyang pag-utos Kaya't kung kayo ay kanyang tawagin ng isang tawag mula sa kalupaan, kapag karaka, kayo ay magsisibangon mula sa inyong libingan tungo sa pagsusulit at kabayaran. At sa kanya ang pag-aangkin sa lahat ng nasa kalangitan at kalupaan, at ang lahat ay tumatalima sa kanya. Siya ang tangin na nagpasimula sa paglikha at magpapanumbalik nito. Muling paglikha matapos na ito ay maglaho. At ito ay lubhang magaan sa kanya at sa kanya ang pag-aangkin ng pinakamataas na paglalarawan. Alala ang baga, ang kanyang mga katangian na walang sinuman o anuman ang may sa kanya, sa kalangitan at kalupaan, at siya ang sukdol sa kapangyarihan, ang tigib ng karunungan. Kanyang itinanghal ang isang halimbawa o paghahambing mula sa inyong sarili o mga walang pananampalataya. Mayroon ba kayong mga kasusyo o kahati mula sa angkin ng inyong mga kamay? Alala ang baga, o mga alipin na magiging kahati sa kayamanan ay na pinagkaloob namin sa inyo at kayo rin ay magkapantay. Sila ang mga alipin na inyong pinangangambahan ay katulad ba ng inyong pangangamba sa isa't isa? Sa makatuwid, sa gayon namin ipinapaliwanag ang mga tanda sa mga tao na may pangunawa. Alalaong baga, paano kayo nag-akibat sa amin ng mga katambal na aming nilikha? Gayon kayo sa inyong sarili ay hindi tatanggap ng mga katambal ninyo mula sa inyong maalipin datapot niya ang mga paggawa ng kamalian ay sumunod sa kanilang mga sariling pagnanasa na walang kaalaman. Kung gayon, sino ang mamamatnubay sa mga tao na hinayaan ni Allah na mapaligaw sa kanila? Walang sinuman ang makatutulong. Kahit ituon mo, O Muhammad, ang iyong mukha. Alalang baga, ang iyong sarili tungo sa pananampalataya na dalisay ang Islam na nahihilig sa katotohanan, kumapit at manatili ka sa fitra ang likas na damdamin ng paniniwala at pagsamba sa tanging isa at Panginoon ni Allah. Nasa gayon ding konsepto nito o fitra ay kanyang nilikha ang lahat ng mga tao. Walang anumang pagbabago ang marapat na mangyari sa khalqillah. Alalaang baga, hayaang ang mga tao ay manatili sa kanilang fitra sa loob ng pananampalatayang Islam. Ito ang tuwid na pananampalataya datapot ang karamihan sa mga tao ay walang kaalaman. Mamalagi kayo sa gayon na bumabaling sa kanya lamang sa pagsisisi at inyong pangambahan siya at magsagawa kayo ng sala o takdang pagdarasal. At huwag kayong mapabilang sa mga tao na nag aakib ng katambal kay Allah. Walang pananalig, buhong, tampalasan, walang paniniwala sa kaisahan ni Allah. At huwag kayong maging katulad ng mga tao na kanilang pinaghati-hati ang kanilang pananampalataya sa pagkakaroon ng maibat ibang sikta. Ang bawat isang sikta ay nangagagalak sa anumang pinaghahawakan ng kanilang sikta. At kung ang kahirapan ay sumapit sa mga tao, sila ay matapat na naniniklohod sa kanilang Panginoon na si Allah at nagbabalik loob sa kanya sa pagsisisi. Datapot nang may palasap na niya sa kanila ang kanyang habag, pagmasdan, kapagkaraka, ang isang pangkat sa kanila ay nag-aakibat ng iba pa sa pagsamba sa kanilang Panginoon upang kanilang may tatwa kung anuman ang biyaya na aming pinagkaloob sa kanila. Kaya't magpakaligaya kayo sa maigsing sandali ng inyong buhay. Hindi magtatagal ay inyong mapag-aalaman. Nagpapanawag ba kami sa kanila ng kapamahalaan? Alalaong baga, isang katibayan o kasulatan at ito ay nagsasabi kung anuman ang mga bagay na kanilang iniakibat sa kanya sa pagsamba. At kung aming ipalasap sa mga tao ang habag o pagpapala, sila ay nangagagalak dito. At kung ang kasamaan ay makasakit sa kanila, dahilan na rin sa kanilang masasamang gawa at kasalanan na inihantong ng kanilang sariling mga kamay, pagmasdan sila ay nawawala ng pag-asa. Hindi ba nila na pagmamalas na si Allah ang nagpaparami ng panustos na ikabubuhay sa sinumang kanyang maibigan at nagpapaunti nito sa sinumang kanyang maibigan. katotohanang ang naririto ang mga tanda sa mga taong sumasampalataya. Kaya't ipagkaloob kung ano ang nararapat sa mga kamag-anak at sa nangangailangan at sa naglalakbay na kinapos ng panustos. Ito ay higit na mabuti sa mga humanap ng pagsang-ayon o kasiyahan ni Allah at sila ang magsisipagtagumpay at sa ibinigay ninyong pabuya o interes sa ibang tao upang inyong kapakinabangan. Ito ay walang karagdagan o grasya mula kay Allah. Datapat ang anumang ibigay ninyo sa kawang gawa o zaka na naghangad ng ayon o kasiyahan ni Allah ay madaragdagan at sila ya ang magtatagumpay. Si Allah ang lumikha sa inyo at nagkaloob sa inyo ng ikabubuhay at maggagawad sa inyo ng kamatayan at muli ay magpapanumbalik ng inyong buhay sa araw ng muling pagkabuhay. Mayroon kaya sa sinumang inyong sinasabing katambal ni Allah ang makagagawa ng isa man sa mga bagay na ito. Luwalhatiin siya. Higit siyang mataas sa ano pa mang bagay na kanilang inyakibat sa kanya. Ang kasamaan o kasalanan at pagsuway kay Allah ay lumitaw sa kalupaan at karagatan. Dahilan sa kagagawa ng mga kamay ng mga tao sa pamagitan ng pang-api at kabuktutan upang si Allah ay magpalasap sa kanila ng ilang bahagi ng kanilang ginawa ng sagayon. Si Allah ay magsitalikod sa kasamaan sa pamagitan ng pagsisisi kay Allah at sa paniniklohod sa kanyang kapatawaran. Ipagbadya O Muhammad, magsipaglakbay kayo sa kalupaan at inyong tunghayan kung ano ang kinasapitan ng mga tao na nauna pa sa inyo. Ang karamihan sa kanila ay mushrikun mga mapagsamba sa Diyos Diyosan, walang pananalig sa kaisahan ni Allah. Kaya't ilingon mo, O Muhammad, ang iyong mukha sa pagsunod kay Allah, sa tuwid na pananampalataya sa kaisahan ni Allah, bago dumating sa inyo ang araw na walang sinuman ang makapipigil mula kay Allah. Sa araw na iyon, ang mga tao ay mahahati sa dalawang pangkat. Ang isang pangkat ay sa paraiso, ang isang pangkat ay sa imperno. Sinuman ang magtakwil sa pananampalataya ay magdurusa sa impyerno sa naging bunga ng kanyang pagtatakwil at sinuman ang gumagawa ng kabutihan, sila ay naghahanda para sa kanilang sarili ng isang baon sa paraiso. Upang kanyang palaan ang mga sumasampalataya sa kaisahan ni Allah at nagsisigawa ng kabutihan mula sa angkan ng kasaganaan, katotohanan siya ay hindi nagmamahal sa mga nagtatakwil ng pananampalataya. At kabilang sa kanyang matanda ay ito at siya ang naghahayo sa hangin bilang tagapagdala ng magandang balita upang ipalasap sa inyo ang kanyang habag, alalaang baga, ang ulan, upang ang mga barko ay magsipaglagay sa kanyang pagutos at upang kayo ay makasumpong ng kanyang kagandahang loob o biyaya, upang kayo ay magkaroon ng damdamin ng pasasalamat. At kami noon pa ay nagsugo ng una pa sa inyo. O Muhammad, ng mga sugo ng kanilang mga pamayanan. Sila ay dumatal sa kanila na may maliliwanag na katibayan at sa mga lumabag sa paggawa ng kasalanan o kawalan ng pananalig at pagsamba sa iba maliban pa kay Allah, sila ay ginawaran namin ng kaparusahan at isang katungkulan sa amin na aming tutulungan ang mga sumasampalataya. Si Allah ang nagsusugo ng hangin na nagtataas sa mga ulap at pinangangalat niya ito sa kalangitan ayon sa kanyang kagustuhan at binibiyak niya ito nang pira-piraso hanggang sa inyong mamamasdan ang mga patak ng ulan mula sa bunton nito. At kung kanyang hayaan na ito ay mamalisbis sa kanyang maalipin na kanyang maibigan, tunay nga sila ay nangagagalak. Bagamat gayon nga, bago pa man ito, ang ulan ay dumating sa kanila, kangina-ngina lamang sila ay nahihibang na sa kawalan ng pag-asa. At inyong pagmasdan o sangkatauhan kung ano ang nagagawa ng habag ni Allah kung paano siya nagbigay ng buhay sa kalupaan matapos na ito ay maging tigang. Katotohanan sa gayon ding paraan, si Allah ay magbibigay ng buhay sa patay sa araw ng muling pagkabuhay sapagkat siya ang may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Datapot kung kami ay magparating ng isang masamang hangin at kanilang mamasdan ang kanilang nunti ang pananim ay nanilaw o nalanta. Pagkatapos nito ay mananatili pa rin sila na mga hindi sumasampalataya ang ikaw o Muhammad ay hindi makagagawa na ang patay ay makarinig. Alalaong baga, ang mga hindi sumasampalataya, gayon din na ang bingi ay makinig sa panawagan kung sila ay tatalikod at uurong. At ikaw din o Muhammad ay hindi makakapamatnubay. Sa bulag sa pagkaligaw, magagawa mo lamang na makarinig sila ng mga sumasampalataya sa aming ayat, mga tanda, katibayan, kapahayagan, aral at tumatalima kay Allah sa Islam bilang mga Muslim. Si Allah ang lumikha sa inyo sa katayuan ng pagiging mahina o murang gulang pa at nagbigay sa inyo ng lakas o paglaki at ganap na gulang mula sa pagiging mahina at pagkaraan ng lakas muli ay ang pagiging mahina at pagkakaroon ng maputing buhok. Siya ang lumilikha ng anumang kanyang naisin at siya ang ganap na maalam at nakapangyarihan sa lahat ng bagay. At sa araw na ang huling oras ay mahantad ang mga nagsilabag sa utos o kriminal mapagsamba sa mga Diyos-Diyosan o makasalanan ay manunumpa na sila ay nanatili lamang ng isang oras kahit sa ganito sila ay nalinlang sa katotohanan, alalaong baga, sila ay nahirati na sa pagsasabi ng kasinungalingan at bula ang pagsaksi at tumatalikod sa katotohanan sa buhay sa mundong ito at diyaong nagawara ng karunungan at pananalig ay magsasabi, Katotohanan kayo ay nanatili ayon sa pagtatakda ni Allah hanggang sa araw ng muling pagkabuhay at ito ang araw ng muling pagkabuhay datapat ito ay hindi ninyo nalalaman. Kaya't sa araw na yaon, walang anumang dahilan o katwiran ang makatutulong sa mga nagsilabag sa pamagitan ng pagtatambal sa pagsamba kay Allah at pagtatatwa sa araw ng muling pagkabuhay. Gayon din sila ay hindi papayagan na makapagbago o makabalik sa lupa upang hanapin ang kaluguran ni Allah. Sa pamagitan ng pagtanggap sa Islam at paggawa ng kabutihan at pagtatakwil sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at sa mga kasalanan ng may pagtitika at katotohan ang aming ipinaunawa ng matiim sa mga tao. Sa Quran na ito, ang lahat ng uri ng halimbawa o paghambing datapot kung ikaw o Muhammad ay magdala sa kanila ng ano pa mang tanda bilang isang katibayan ng katotohanan at pagkapropeta, ang mga hindi sumasampalataya ay katiyakang magsasabi sa mga sumasampalataya, ikaw ay walang sinusunod kundi kabulaanan at salamangka. Kahit sa ganito tinatakpan ni Allah ang puso ng mga hindi nakakaunawa sa mga katibayan ng pagiging tanging isa ni Allah at sa hindi sumubok na umunawa sa tunay na layon ng pagkasugo ni Muhammad sa kanila kaya't maging matimtiman o Muhammad sa pagtitsyaga katiyakang ang pangako ni Allah ay katotohanan. At huwag hayaan sila na hindi nakatitiyak sa kanilang pananalig na ikaw ay mapatahimik nila sa pagpapalaganap ng minsahin ni Allah na iyong marapat na maiparating. Surat Luqman Sa ngala ni Allah ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Alif Lam ito ang mga talata ng Aklat ng Karunungan, ang Quran. Isang patnubay at habag sa Mohsinun, mga gumagawa ng kabutihan at katwiran. Sila na nag-aalay ng palagi ang pagdarasal ng mahinusay, iqamus sala, at nagbibigay ng zaka, katungkulan kawang gawa, at mayroong matibay na pananalig sa kabilang buhay. Sila ang nasa tunay na patnubay mula sa kanilang Panginoon, at sila ang magsisipagtagumpay. At mayroon sa mga tao, ang bumibili ng walang kabuluhang pag-uusap, alala ang baga, ang musika at pagkanta upang iligaw ang iba sa landas ni Allah ng walang kaalaman at nagtataguri rito alala ang baga ang kanyang landas o sa mga talata ng Quran sa pamamaraan ng pangungutya para sa kanila ay mayroong nakahanda ng kahiyahiyang kaparusahan sa apoy ng impyerno at kung ang aming mga talata ang Quran ay ipinaparinig sa kanya. Siya ay tumatalikod ng may kapalaluan. Nawari bang hindi niya narinig? Nawari bang mayroong kabingihan sa dalawa niyang tainga kahit ipagbadya sa kanya ang isang kasakit-sakit ng kaparosahan. At sa mga sumasampalataya sa kaisahan ni Allah at sa Islam at nagsisigawa ng kabutihan, sa sa kanila ang halamanan ng kaligayahan, ang paraiso. Kung saan sila ay mananahan ng walang kahanggan, ito ang pangako ni Allah na siyang katotohanan at siyang sukdul sa kapangyarihan ang tigib ng karunungan. Nilikha niya ang kalangitan na walang mga haligi na inyong namamasdan. Itinatag niya sa kalupaan ang kabundukan na matatag na nakatayo kung hindi maaari itong mawala ng balanse o mauga o gumiwang na kasama ninyo at kanyang inikalat dito ang lahat ng uri ng hayop at kami ay nagpamalisbis ng tubig o ulan mula sa alapap at nagpatubo kami sa kalupaan ng lahat ng uri ng halaman sa bawat paris. Ito ang likha ni Allah kaya ipamalas ninyo sa akin kung anong bagay ang nilikha ni Allah o mga Diyos-Diyosan na inyong sinasamba, na inyong sinasamba. Datapot ang zalimun, mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan, mapaglabag sa mga utos walang pananalig sa kaisahan ni Allah ay nasa hayag na kamalian. At katiyakang kami ay nagkaloob noon ng hikma o karunungan at pangunawa sa pananampalataya kay Luqman na nagsasabi, Magbigay ka ng pasasalamat kay Allah. Sinuman ang magbigay ng pasasalamat, siya ay nagbigay o gumawa ng kabutihan para sa kanyang sarili. At sinuman ang magtakwil, walang utang na loob. Katotohanan, si Allah ay sagana hindi nangangailangan ng anuman at karapat dapat sa kanya ang lahat ng pagpupuri. At nang si Lokman ay nagsabi sa kanyang anak na lalaki ng may pangangaral, O aking anak, huwag kang magtambal ng iba pa sa pagsamba kay Allah. Katotohanan, ang pagtambal ng iba pa sa pagsamba kay Allah ay tunay ngang pinakamatinding kamalian. At ipinagtagubilin namin sa mga tao na maging mabait at masunurin sa kanilang magulang at kanyang ina ay nagsilang sa kanya sa matinding hirap, sa ibabaw ng ibayong hirap, at inawat siya sa pagpapasuso. Pagkatapos ng dalawang taon, magbigay kayo ng pasasalamat sa akin at inyong magulang at sa akin ang inyong huling hantungan. Datapot kung sila na magulang ay magsikay upang ikaw ay magtambal ng iba pa sa pagsamba sa akin sa mga bagay na wala kayong kaalaman, sila ay huwag ninyong sundin at maging mabait kayo sa kanila sa mundong ito at sundin ninyo ang landas ng sinumang nagbabalik-loob sa akin sa pagsisisi sa katapusan ang hantungan ninyong lahat ay akin at sa inyo ay aking ipagtuturing ang inyong ginawa at si Lukman ay nagsabi o aking anak katiyakan na kung ito alalaong baga ang kamalian ay mangyari na katumbas ng bigat ng isang buto ng mustasa at ito ay nakasingit sa bato o saan mang lugar, sa kalangitan at kalupaan. Si Allah ang maghahantad nito. Katotohanan ang si Allah ay bihasa at ganap na nakatatalos ng kinalalagyan nito. O aking anak, magsagawa ka ng palagi ang pagdarasal ng mahinusay. Ipagtagubilin mo ang al-ma'ruf o pananalig sa kaisahan ni Allah. At yung ipagbawal ang al-mungkar, alalaong baga, ang kawalan ng pananalig sa kaisahan ni Allah pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, lahat ng uri ng kasamaan, kasalanan at kamalian, at ikaw ay maging matimtiman sa pagtitsyaga sa ano pa mang dumatal sa iyo. Katotohanan ito ay mga bagay na nangangailangan ng katiiman ng loob, matibay na paninindigan. At huwag mong patambukin ang iyong pisngi sa harap ng mga tao ng may kapalaluan at huwag kang maglakad sa kalupaan ng may kabastusan katotohanan si Allah ay hindi nagmamahal sa mga mayayabang at mapag-imbabaw. At maging banayad sa iyong paglakad at huwag magpamalas ng pagmamalaki at ibaba mo ang iyong boses, katotohanan. Ang pinakadikatanggap-tanggap sa mga ingay ay ang boses ng pag-ingay ng mga asno. Hindi ba ganin na pagmamasdan o sangkatauhan na ipinailalim ni Allah ang lahat ng bagay para sa inyong gamit dito sa kalangitan at kalupaan at sa ganang iginawad niya sa inyo ang kanyang kagandahang loob o biyaya sa kapwad lantad at nalilingid. Datapot mayroong mga tao na nakipagtalo tungkol kay Allah nang walang kaalaman o patnubay o ng aklat na magbibigay ng kaliwanagan. At kung ito ay pinagbabadya sa kanila, sundin ninyo ang pahayag na ipinanawag ni Allah. Sila ay nagsasabi, hindi, bagko sa aming susundin ang mga paraan ng ginagawa ng aming mga ninuno ito ba ay kanilang gagawin? Kahit na si Satanas ay nagaanyaya sa kanilang kaparusahan. Ito ba ay kanilang gagawin? Kahit na si Satanas ay nagaanyaya sa kanila sa kaparusahan ng apoy. At sino man ang magsuko ng kanyang sarili kay Allah. Samantalang siya ay gumagawa ng kabutihan tungo sa kapakanan ni Allah. At walang pagpaparangal. At ayon sa sunnah o pamamaraan ng sugo na si Allah na si Muhammad katotohanan siya ay nakasakmal ng pinakamatatag at mapagkakatiwala dakot. Ang la ilaha illallah, wala nang iba pang Diyos na karapat dapat pagukulan ng pagsamba maliban kay Allah. At kay Allah ang panghuling pagpapasya sa lahat ng mga pangyayari o bagay. At sinuman ang magtakwil sa pananampalataya, huwag hayaan ang kanilang pagtatakwil ay magbigay hapis sa iyo. O Muhammad, sa amin ang kanilang pagbabalik at ipahahayag namin sa kanila ang kanilang ginawa. Katotohanan si Allah ang ganap na maalam kung ano ang nasa puso ng mga tao. Hahayaan namin na magpakasaya sila ng maigsing sandali at sa katapusan sila ay aming itataboy sa napakalaking kaparusahan. At kung sila ay yung tatanungin o Muhammad, sino ang lumikha ng kalangitan at kalupaan, sila ay katiyakang magsasabi, si Allah ipagbadya ang lahat ng pagpupuri ng pasasalamat ay kay Allah. Datapot ang karamihan sa kanila ay walang kaalaman. Si Allah ang nagaangkin ng lahat ng mga nasa kalangitan at kalupaan. Katotohanan si Allah ay masagana. Hindi nangangailangan ng anuman ang karapat dapat sa lahat ng pagpupuri. At kung ang lahat ng mga punong kahoy sa kalupaan ay mga panulat, ulapis o ploma at ang karagatan ay tenta ipang susulat na madadagdagan ng pito pang karagatan bilang tintan ay pangsusulat. Magkagayan man ang salita ni Allah ay hindi masasaid. Katotohanan si Allah ay sukdol sa kapangyarihan ang tigib ng karunungan. Ang pagkakalikha ninyong lahat at ang muling pagkabuhay ninyong lahat ay katulad lamang ng paglikha at muling pagbuhay ng isang tao. Katotohanan si Allah ay ganap na nakakarinig ang lubos na nakamamasid. Hindi mo nang pagmamalas, O Muhammad, ang pinaglagom ni Allah ang gabi sa maghapon, alalaong baga. Ang pag-iksi ng mga oras sa gabi ay dinagdag sa mga oras ng maghapon. At pinalagom din niya ang maghapon sa gabi, alalaong baga. Ang pag ng mga oras sa maghapon ay dinagdag sa mga oras ng gabi. At ipinailalim niya ang araw at buwan para sa inyo. Ang bawat isa ay tumatahak sa kanyang landas sa natatakdaang panahon at siya Allah ang lubos na nakakaalam ng lahat ninyong ginagawa. Sapagkat si Allah, siya ang katotohanan at lahat ng anumang kanilang tinatawagan o sinasamba maliban pa kay Allah ay huwad o kasinungalingan kabulaanan at si Allah, siya ang kataas-taasan ang pinakadakila. Hindi mo ba napagmamasdan na ang mga barko ay nagsisilayag dahil sa tulong o kagandahang loob ni Allah upang may pamalas niya sa inyo ang kanyang mga tanda. Katotohanang naririto ang mga tanda sa lahat ng tao na matyaga at nagbibigay ng pasasalamat. At kung ang isang alon ay lumukob sa kanila na tulad ng isang bubong o ulap o bundok ng tubig, sila ay maniniklood kay Allah ng matapat na debosyon. Datapot kung sila ay may na niya ng ligtas sa kalupaan mayroon sa kanila ang hindi nagbibigay ng lubos na pasasalamat, ngunit ang iba ay ganap na walang utang na loob ng pasasalamat. At walang sinuman ang magtatakwil ng aming mga tanda, maliban sa isang taksil na walang utang na loob. O sangkatauhan, pangambahan ninyo ang inyong Panginoon sa pamagitan ng paniniwala sa Kanya o paggawa ng kabutihan at pag-iwas sa lahat ng bagay. At pangambahan ninyo ang araw ng Ama ay hindi makikinabang. Alala ang baga, walang may tutulong sa kanyang anak. Gayon din ang anak ay hindi makikinabang. Walang may tutulong sa kanyang ama. Katotohanan. Ang pangako ni Allah ay tunay. At huwag hayaan ang buhay sa mundong ito ay dumaya sa inyo. At huwag din hayaan ang pinuno ng mga manlilinlang na si Satanas ay dumaya sa inyo tungo kay Allah. Katotohanan si Allah lamang ang may kaalaman sa huling oras ang katapusan ng mundo. Siya ang nagpapamalisbis ng ulan at siya ang nakakaalam sa laman ng mga sinapupunan at walang kaluluwa o nilikha nakakaalam kung ano ang mangyayari sa kanya sa kinabukasan at wala rin nakakaalam kung saang lupain siya mamamatay. Katotohanan si Allah ang ganap na maalam at siya ang nakababatid ng lahat ng bagay. Surah As-Sajdah sa ngala ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Alif Lam Mim Ang pagkapahayag ng aklat, ang Quran ay walang alinlangan na nagmula sa Panginoon ng lahat ng mga nilalang. O sila ba ay nagsasabi, Siya si Muhammad ay kumata lamang nito. Datapot ito ang katotohanan mula sa iyong Panginoon upang iyong mapaalalahanan ang mga tao na nasa kanila ay walang dumatal na tagapagbabala ng una sa inyo. Upang sila ay tumpak na mapatnubayan, siya Allah ang lumikha ng kalangitan at kalupaan at lahat ng nasapagitan nito sa anim na araw. At pagkaraan, siya ay nag-istawa o pumaitaas sa ala-arsh. Uluklukan o, o trono, kayo o sangkatauhan ay wala ng iba pang wali o tagapangalaga o tagapagtanggol at tagapamagitan sa inyo maliban sa kanya hindi baga kayo kayo makakaalaala? Siya ang namamahala sa bawat pangyayari mula sa kalangitan tungo sa kalupaan at ito ang pangyayari ay pumapailang-ilang o umakyat sa kanya sa araw ng paghukom. Nang Na katumbas ng isang araw dito ay katulad ng isang libong taon sa inyong pagbilang. Alalaong baga, ang pagbibilang ayon sa ating pangkasalukuyang oras sa mundong ito. Siya si Allah ang ganap na nakakaalam ng lahat ng bagay na nakalingid at lantad ang sukdol sa kapangyarihan ang pinakamawain. Siya na lumikha ng lahat ng bagay sa pinakamainam na paraan at sinimulan niya ang paglikha sa mga tao mula sa putik at ginawan niya ang kanyang mga supling mula sa tubig. Katas ng similya ng lalaki at babae na lubhang aba, mahina walang halaga. At kanyang hinubog siya sa ganap na sukat at hiningahan niya ito ng kanyang ispirito ang kaluluwa na nilikha ni Allah sa gayong tao. At iginawad niya sa inyo ang pandinig o tainga, paningin o mata, at pangunawa o puso. Kakarampot lamang sa inyo ang nagbibigay ng pasasalamat. At sila ay nagsasabi, Ano, kung kami ay pumanaw, matago at mawala sa kalupaan, kami baga ay lilikhaing muli hindi. Datapot itinatakwil nila ang pakikipagtipan sa kanilang Panginoon. Ipagbadya ang anghel ng kamatayan na nakatalaga sa inyo ay walang pagsalang matatangan ng inyong kaluluwa at kayo ay muling ibabalik sa inyong Panginoon. At kung inyo lamang mapagmamasdan ang mujerimun, mga makasalanan, walang pananampalataya, kriminal, mapagsamba sa mga Diyos-Diyosan, walang pananalig sa kaisahan ni Allah, ay magyuyukod ng kanilang ulo sa harapan ng kanilang Panginoon na nagsasabi, Aming Panginoon, aming napagmasdan at aming napakinggan ang aming kamalian. Kahit kami ay muli ninyong ibalik sa kalupaan, kami ay magiging matuwid at gagawa ng kabutihan. Katotohanan, kami ngayon ay sumasampalatayan ng walang alinlangan. Kung amin lamang ninais, walang pagsala na mabibigyan namin ang bawat kaluluwa ng tamang patnubay, datapot ang salita o kapasyahan mula sa akin ay makapangyayari sa mga mapaggawa ng kasalanan. Aking pupunuin ang impyerno na magkasama, ang mga jin at mga tao. Kaya't sa pininyo ang kaparusahan ng apoy sapagkat inyong kinalimutan ang inyong pakikipagtipan sa araw na ito, katotohanan. Sa gayon ding paraan ay aming kinalimutan kayo at inyong lasapin ang kaparusahan ng kawalang hanggan dahilan sa inyong nakahiratihan ng ginagawa. Sila lamang na naniniwala sa aming ayat o mga talata, tanda, kapahayagan, katibayan, at aral. Sila nga na kung sila ay pinapaalalahanan dito ay lumulugmok sa pagpapatira pa at lumulhati ng may pagpupuri sa kanilang Panginoon at sila ay hindi magmamataas sa kapalaluan. Iniwan nila ang kanilang mga higaan sa pag-alay ng salah o takdang pagdarasal sa hating gabi o bago sumapit ang madaling araw. Nanananalangin sa kanilang Panginoon sa pangangamba at pag-asa at gumugugol sila sa kawang gawa tungo sa kapakanan ni Allah mula sa biyaya na aming ipinagkaloob sa kanila. At walang kaluluang nakakaalam kung ano ang kaginhawahan ng mga mata na inilingit sa kanila bilang gantimpala sa kinahiratihan na nilang ginagawa na mabubuti. Siya kaya na isang nananampalataya ay katulad niya na isang fasek o walang pananampalataya at palasway kay Allah. Siya ay hindi magkatulad at sa mga sumasampalataya sa kaisahan ni Allah at sa Islam at nagsisigawan ng katuwiran at kabutihan sa, sa kanila ang mga halamanan o paraiso bilang maasikasong tahanan dahilan sa kanilang mabubuting gawa. At sa kanila na fasikun, mga walang pananalig, palasway kay Allah, ang kanilang tirahan ay apoy sa bawat sandali na naisin nila na makalayo rito, sila ay sa pilitang ibabalik dito. At sa kanila ay pagbabadya, lasapin ninyo ang kaparusahan ng apoy na kinahiratihan na ninyong itinatakwil. At katotohan ang hahayaan namin na lasapin nila ang magaan na pagpaparusa. Alalaong baga, ang kaparusahan sa mundong ito tulad ng mga kalamidad, kapinsalaan at kasibhayuan bago namin ibigay ang kasakit-sakit na kaparusahan sa kabilang buhay baka sakaling sila ay magtika at magbalik loob at tumanggap sa Islam. At sino pa kaya ang higit na nagkamali kaysa sa kanya na pinaalalahanan ng mga talata ng kanyang Panginoon, ngunit siya ay tumanggi rito. Katotohanan kami ay gaganti sa mujerimun, mga kriminal, walang pananampalataya, mapagsamba sa Diyos Diyosan at mga makasalanan. At katiyakang aming ibinigay ang kasulatan ang tura o ang mga batas kay Moises. Kaya tuhag kang na makakatagpo mo siya alalaong baga. Kung iyong makatagpo si Moises sa panahon ng gabi ng Al-Isra at Al-Mi'araj sa ibabaw ng kalangitan at ginawa namin ito ang tura, ang mga batas na isang patnubay sa angkan ng Israel. At aming hinirang mula sa kanila na angkan ng Israel ang mga pinuno na nagbibigay sa kanila ng mga patnubay ayon sa aming pag-utos habang sila ay nagtitsyaga at patuloy na nananampalataya sa aming ayat o mga tanda, kapahayagan, katibayan at aral, katotohanan ang inyong Panginoon ang hahatol sa pagitan nila sa araw ng muling pagkabuhay tungkol sa mga bagay na hindi nila pinagkakasunduan o pinagtatalunan sa isa't isa. Ito baga ay hindi nagdudulot sa kanila ng aral. Kung gaano karaming salit-saling lahi ang aming winasak noon na una pa sa kanila. Na ang kanilang mga tirahan ay kanilang dinadaan-daanan. Katotohan ang naririto ang mga tanda, hindi baga sila makikinig. At hindi baga nila napagmamasdan na aming itinataboy ang tubig sa tigang na lupa, na hubad sa halaman. At pinatutubo namin dito ang pananim na nagsisilbing pagkain sa kanila at sa kanilang hayupan o bakahan wala ba silang paningin? At sila ay nagsasabi, hanggang kailan ang pagpapasyang ito sa pagitan namin at ikaw, alalaong baga, ang araw ng muling pagkabuhay kung ikaw ay nagsasabi ng katotohanan, ipagbadya. Sa araw ng pagpapasya, ang araw ng muling pagkabuhay ay walang kapakinabangan sa mga hindi nananampalataya kahit na sila sa bandang huli ay manalig. Sila rin ay hindi bibigyan ng palugit kahit lumayo ka sa kanila o Muhammad at maghintay, katotohanan sila rin ay naghihintay. Surah Al-Ahzab Sa ni Allah ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. O Propeta Muhammad, pangambahan mo si Allah at huwag mong pakinggan ang mga hindi sumasampalataya at mga munafik. Alalaong baga, mapagbalat kayo o mapagkunuri, katotohanan si Allah ay ganap na maalam ang tigib ng karunungan. At yung sundin ang anumang ipinanawag sa iyo na inspirasyon mula sa inyong Panginoon, katotohanan si Allah ang ganap na nakakaalam ng lahat ng inyong ginagawa. At ibigay mo ang iyong pagtitiwala kay Allah at sapat na si Allah bilang wakil o tagapamahala, mapagkakatiwalaan at tagapagtupad ng lahat ng mga pangyayari. Si Allah ay hindi naglagay sa sinumang tao ng dalawang puso sa kanyang dibdib. Gayun din naman na hindi niya ginawa ang inyong asawang babae na inyong dinidiborsyo sa pamagitan ng zihar. Ang pagsasabi ng asawang babae ng ikaw ay katulad ng aking ina na maging inyong tunay na ina at hindi rin niya ginawa ang inyong mga ampong lalaki na maging inyong tunay na mga anak na lalaki. Ito ay salamang sinasambit ng inyong bibig datapot si Allah sa inyo ay nagsasabi ng katotohanan at siya ang nagtuturo ng tamang landas. Inyong tawagin sila ng mga ampong lalaki sa pangalan ng kanilang tunay na ama. Alalaong baga, isunod sa kanilang apilyedo. Ito ay higit na makatarungan sa paningin ni Allah. At kung hindi ninyo alam ang pangalan ng kanilang ama, kung gayon, sila pa rin ay inyong kapatid sa pananampalataya at yaong ipinagkatiwala sa inyo at walang may susumbat o paninisi sa inyo sa mga bagay na kayo ay nagkamali rito, maliban na lamang sa saloobin ng inyong puso, at si Allah ay lagi nang nagpapatawad ang pinakamawain. Ang propeta ay higit na karapat dapat sa pagsunod at pagkamatapat ng mga sumasampalataya ng higit sa kanilang sarili. At ang kanyang maasawa ay kanilang mga sumasampalatayang mga ina kung tungkol sa paggalang at pag-aasawa at sila na may pagkakaugnayan sa dugo o pagkakamag-anak ay higit na may karapatan sa pamana ayon sa kautusan ni Allah kaysa sa iba pang mga sumasampalataya. At muhajirun o mga tao na nagsilika sa Madina mula sa Makkah, maliban pa rito, ay inyong magagawa sa inyong pinakamalapit na kaibigan o kasama ang inyong kabaitan sa pamagitan ng pagbibigay o pagpapamana. Ito ang nasulat sa Lawh al-Mahfuz ang napapangalaga ang tableta o kasulatan. At alalahanin ng aming hingin sa mga propeta ang kanilang kasunduan at mula sa iyo Muhammad at mula kay Noah, Abraham, Moses at Jesus na anak ni Maria, hiningin namin sa kanila ang isang sagradong kasunduan upang si Allah ay makapagtanong sa mga sugo hinggil sa kanilang katapatan. Alalaong baga, si Allah ay magtatanong sa mga propeta kung ano ang kanilang ipinarating sa mga tao at ano ang kanilang naging pagtanggap o tugon at kanyang inihanda sa mga hindi sumasampalataya ang isang kasakit-sakit na kaparosahan, ang impyerno. O kayong nagsisisampalataya, alalahanin ang kagandahang loob o tulong ni Allah sa inyo sa digmaan ng ahzab o pederasyon nang may dumatal sa inyo na maraming mandirigma o mga tropa na makapapanaig sa inyo. Datapot ipinadala namin laban sa kanila ang daluyong at mga tropa ng anghel na hindi ninyo nakikita. At si Allah ang ganap na nakamamasid sa lahat ninyong ginagawa. Nang sila ay dumating sa inyo mula sa itaas ninyo, sa bandang silangan, at mula sa ibaba ninyo, sa bandang kanluran, at nang ang inyong mga mata ay lumaki ng namumulagat dahil sa takot at ang puso ay naghikab sa lalamunan at dahil dito kayo ay nag-iisip ng may pag-aalinlangan kay Allah. Sa gayong kalagayan, ang mga sumasampalataya ay sinubukan at nauga ng matinding pagkalog at alalahanin ng ang mga munafik o mapagkunwari at sila na ang puso ay may karamdaman ng pag-aalinlangan at kawalan ng pananampalataya ay nagsabi, Si Allah at kanyang sugo ay walang ipinangako sa atin maliban sa kahibangan. At nang ang isang pangkat sa kanila ay nagsabi, O kayong tagayathrib, o madina, wala kayong kapanatagan dito kahit magsibalik kayo sa inyong tahanan. At ang isang pangkat sa kanila ay nagpaalam sa propeta nang nagsasabi, Katotohanan, ang aming tahanan ay nakabuyang niyang ang baga, hindi napapangalagaan o walang nagbabantay. Bagamat ito ay hindi nakabuyang -yang, wala silang hinahangad na iba, maliban na sila ay makatalilis. At kung ang kaaway ay nakapasok na sa lahat ng sulok ng Madina, at sila ay hinihikayat sa fitna, alalaong baga, ang magbalik sa kawalan ng pananampalataya at sumamba sa mga Diyos-Diyosan, sila ay hindi mag-atubili na magsagawa nito maliban sa sandaling panahon lamang. At katotohanan sila ay nagsigawa na ang kasunduan kay Allah na hindi sila tatalikod at ang kasunduan kay Allah ay dapat na panagutan. Ipagbadya o Muhammad sa mga mapagkunwari na humihingi ng inyong pahintulot na makalis sa iyo. Ang pagtalilis ay walang kapakinabangan sa inyo kung kayo ay tumatalilis sa kamatayan o sa pagkapaslang kayo ay magtatamasa lamang ng kaligayahan sa maigsing sandali. Ipagbadya. Sino kaya baga ang makapangangalaga sa inyo laban kay Allah? Kung kanyang naisin, nagawaran kayo ng kapinsalaan o bigyan kayo ng kanyang habag at sila ay hindi makakatagpo ng anumang wali o tagapamahala at tagapagtanggol sa kanilang sarili maliban kay Allah. Katotohan ang nababatid ni Allah kung sino sa inyo ang pumipigil sa mga tao na makipaglaban sa kapakanan ni Allah at sila na mapagkunwari na nagsasabi sa kanyang mga kapatid na sumama kayo sa amin sa halip na sumama kayo sa propeta at sila hindi pumupunta sa labanan maliban sa iilan. Na maramot sa pakikitungo sa inyo kung pag-usapan ang tulong sa kapakanan ni Allah at kung sumapit na ang pangamba ay yung makikita sila na nakatitig sa iyo na ang kanilang mga mata ay namimilog na katulad ng isang nag-aagaw buhay datapat kung ang pangamba ay nakalipas na kayo ay hinahagupit o pinagsasabihan nila ng kanilang matatalim na dila, sila ay di nahihilig tungo sa paggawa ng anumang mabuti. Sila ay hindi sumampalataya kahit itinuring ni Allah na ang kanilang gawa ay walang katuturan at ito ay lagi ng magaan kay Allah. Inaakala nila na ang magkakaanib o pederasyon ay hindi pa nagsiurong at kung ang magkakaanib o ay muling dumating, ay nanaisin nila na sila ay nasa disyerto na namamayagpag sa gitna ng mga biduin, mga Arabong nananahan sa disyerto, at naghanap ng balita tungkol sa inyo mula sa malayong lugar, at kung mangyari na sila ay nasa lipon ninyo, sila ay hindi lalaban, maliban sa kakarampot lamang. Katiyakang nasa inyo ang sugo ni Allah, na si Muhammad ang isang mahusay na halimbawa o pamantayan o pang-sundin ng sinuman na umaasa sa pakikipagtipan kay Allah at sa huling araw. At siya na lagi nang nag-aalaala kay Allah. At nang makita ng mga nananampalataya ang lipon ng magkakaanib na kaaway o pederasyon, sila ay nagsabi, Ito ang ipinangako sa atin ni Allah at ng kanyang sugo na si Muhammad. At si Allah at ang kanyang sugo na si Muhammad ay nagsabi ng katotohanan. At ito ay lalo pang nakapagdagdag sa kanilang pananampalataya at pagtanggap kay Allah. Kabilang sa mga nananampalataya ay mga lalaki na naging tapat sa kanilang kasunduan kay Allah. Alalaong baga, sila ay pumalaot sa maka-Diyos o banal na digmaan o jihad. At hindi sila tumalikod sa mga hindi nananampalataya. Ang iba sa kanila ay nakatupad sa kanilang mga tungkulin. Alalaong baga, namatay sa labanan at naging martir at ang iba sa kanila ay naghihintay pa rin ng kanilang kamatayan at hindi nila binago ang kondisyon ng kanilang pangakong pagkipagpunyagi sa ano pa mang kaparaanan. Alalaong baga, sila hindi naging taksil sa kasunduan na kanilang ginawa kay Allah. Upang magantim pala ni Allah ang mga matatapat sa kanilang pagiging makatutuhanan at parusahan niya ang mga mapagkunwari kung ito ay kanyang naisin o tanggapin ang kanilang pagsisisi katotohanan, si Allah ay lagi nang nagpapatawad ang pinakamawain. At itinaboy ni Allah ang mga hindi sumasampalataya na nag-apoy sa galit. Alala ang baga, sila ay dalidaling umatras sa labanan. Wala silang napalang kapakinabangan sa mga labi ng digmaan o yaman. At sapat na si Allah bilang tagapagtanggol ng mga sumasampalataya upang makipaglaban sa pamagitan ng pagsusugo nang daluyong at pulutong ng anghel at si Allah ay tigib ng lakas ang sukdol sa kapangyarihan. At ang mga tao na tumulong sa kanila na galing sa mga tao ng kasulatan, ang trebo ng Hudyo ng Banong Quraysha na hindi sumasampalataya ay kinupot ni Allah sa kanilang mga tanggulan o kanlungan, kastilyo, umuog sa silangang bahagi ng Madina at naghasik siya ng lagim sa kanilang puso. Kahit isang pangkat nila, ang kalalakihan ay inyong napatay at ang ibang pangkat nila, ang kababaihan at mga bata ay inyong naging bihag. At kanyang ipinamana sa inyo ang kanilang lupain, kanilang mga tahanan at kanilang maari-arian at maging ang lupa na hindi ninyo napapasyalan noon. At si Allah ang may kapangirihan sa lahat ng bagay. O Propeta Muhammad, sabihin mo sa iyong maasawa kung inyong ninanasa ang buhay sa mundong ito at ang kinang o mga palamuti nito, kung gayon, kayo ay pumarito sa akin. Pagkakaluban ko kayo ng inyong ikabubuhay at bibigyan ko kayo ng kalayaan. Sa magandang paraan, alalaong baga ang diborsyo. Datapot kung hinais ninyo si Allah at ang kanyang sugo at ang tahanan sa kabilang buhay. Kung gayon, katotohanan si Allah ay naghahanda para sa inyo na mapaggawa ng kabutihan ng isang malaking gantimpala o kayong mga asawa ng propeta, sinuman sa inyo ang gumawa ng hayag na imoralidad, ang kaparusahan ay magiging dalawang ulit sa kanya. At ito ay lubhang magaan kay Allah.